Hello guys, good afternoon. Actually hapon na talaga and it's 4:30 ng hapon and nakatulog ako actually. Today is Sunday and today is supposedly talaga pahinga namin, pero pumunta kami kina mama kanina and then naggrocery kami kasi kahapon hindi kami nakapag-grocery, so today naggrocery kami and then namili din kami ng mga supplies para sa longganisa and all, mga lumpia. But anyway, today i-haul ko ito, yung mga i-haul ko sa inyo guys. So pakita ko sa inyo yung weekly grocery namin. So ito yung mga weekly, isang week. And medyo maganda pa yung lighting, kaya samantalahin na natin yung pagkakataon. So let's start. Una, pakita ko na lang sa inyo to kasi nabuksan na namin. Bumili ako ng electric fan na not so electric fan. Kasi meron kami electric fan guys. So nakikita nyo sa vlog minsan yung black na aming electric fan. Nag-invest ako ng electric fan na yun kasi maganda yung quality niya. But then, hindi siya nag-to-turn ba, ganyan. Pero pwede mo siyang ma-flip or something ganyan. And matibay talaga siya. Kaya lang, hindi kami kontento sa isa. Kaya bumili ako ng isa pang electric fan. So yan siya guys. So yan yung ginagamit ko. Yeah. So, and fairness naman, hindi siya ganun kaingay. No? So ito yung lagayan niya. Yan yung itsura niya guys. Yung itsura niya, ha? Kita nyo ba? Ayan. Patangkad siya, pero hindi din siya nagte-turn. Wala pa kasi akong budget for talagang gusto ko kasi na sa wall yung electric fan. So wala pa akong in-aside na in-allocate na budget doon. So sabi ko, yan na lang muna kasi 300 lang to. 369 pesos. Sabi ko, ito lang muna kasi para lang, kasi hindi ako pwedeng computer ng mga electric fan. So yung nanonood ng TV, hindi electric fan. Medyo mainit, lalo na si Hagrid. Kaya sabi ko, bibili na lang ako ng isa. So for the meantime, yan. Okay? So, eto na. So bumili ako ng, ito yung pinaka-favorite ko talaga, itong cupcake na ganito. Nutty Choco, kasi yung mga peanuts, yun yung mga favorites ko. So bumili ako niyan. Bumili kami ng potato chips. Ayan. Minsan lang kami nabili ng mga ganyan. And then, clover chips. Actually, tatlo to. Kinain na namin yung iba. And then, bumili ako ng Pascual na yogurt. Actually, napansin ko talaga si Hagrid, medyo nagsumasama yung tiyan niya sa mga gatas o something, yung mga yogurt. Pero, sabi ko, kailangan masana yung tiyan niya. Kasi nung bata pa siya, ganyan talaga siya. Pero, ayun, sanayin na lang natin. And then, bumili ako ng Chedding's toasted peanuts. Ayan, diba? Kasi, may budget ako for peanut butter. Pero since walang peanut butter, yun yung favorite namin ni Lola's. Kaya sabi ko, ibili ko na lang ng peanuts. No? Hagrid! Bantay lang ha! So, ayan. Bumili tayo ng isang, Ang sama nang nadala magkabunal. And then, nakatulog ako guys. Nakalimutan ko, meron pa pala kaming manok na binili. Nakalimutan ko talaga, promise. So, ito yung favorite namin na ham. Sa winner na sweet ham. Kasi talagang, siya. Maganda siya. Sarap siya. Talagang meat na meat. And then, yan. Dalawa yung binili ko. And then, bumili ako ng whole chicken kasi meron sa tawag dito, sa aming meal plan for the week is meron kaming isang fried chicken. Pero sobra to. Sobra tong fried chicken na to. So, this is 159.95 pesos. Ilagay na natin sa freezer muna. Wait lang. Ayan. Tapos, bumili ako ng Zim kasi yung ganito ko nahulog. Kaya bumili ako ng bago. Maganda pala siya kasi mabilis siyang makakuha ng mga
ano sa mga kaldero, ganyan. And then, eto, bumili ako ng mixed nuts. Mahilig kasi kami sa mga ganito. Kaya sabi ko, bili na nga lang ako ng ganito. So, mixed nuts. So, meron tayong toasted peanuts, meron tayong mixed nuts. O, diba? Bongga. And then, actually, yung budget ko talaga sa biscuits is 3 packs. Pero since wala kami ibang nagustuhan, so fita, tsaka itong cupcake yung kinuha lang namin. So, carry na yan. And then, bumili kami ng zuka, dato puti na suka. Ayan, kasi ginagamit talaga namin yan. Ito kay Hagrid, stick O. Bumili din ako ng Jin Ramen Spicy. Masarap talaga sa ano. Alam niyo yung mga spicy na mga noodles, pag nilalagyan ng egg, hindi siya na ganun ka-spicy na, tsaka masarap na siya. Pero itong Jin Ramen, ito yung pinaka nagustuhan ko talaga. And hinahanap ko yung cup ng Jin Ramen na merong chopsticks na kasama. Kaso, hindi ko na makita. So, ayan. Ako lang naman yung kumakain nito, kaya isa lang din yung binili ko. Kasi, for 1 week lang naman to. Hindi naman grocery talaga to for, Tapos, bumili din ako ng lettuce na ganito. 23.90 isang ganito. Kasya na to. Yun yung mga pangpalaman sa mga tinapay or something else. Bumili ako ng penny rigati. Penny rigati. Kasi mahilig talaga ako sa mga ganito guys. Mga gantong mga anything na mga may sauce na ganito gusto ko. Eh si Papa, sanay siya sa yung pasa talaga is talaga yung straight na nakikita niya. Yung noodles. So sabi ko, papatry ko sa inyo yung ganito. Kasi masarap naman talaga to. Sige. Try natin. And then, bumili ako ng butter coconut. Actually, dalawa yung binili ko. Binigay ko kay nanay yung isa. And then, bumili ako ng sun glue, dalawa. Kay Hagrid to lahat. At saka isang big na juice. Ayan. And, nakabili ako ng Lady's Choice. Pero hindi ko na nagustuhan yung guys, yung chicken. Pero naubos naman namin siya. Pero nagreklamo sila. So, gusto talaga yung ganito, yung original na ganito. So, binilan natin sila. Ganyan na lang. And then, plano ko maggawa kami ni Hagrid sa homeschool namin sa So, meron na yung hot cake. Plano namin gawin yan. So, yan. Bumili din ako ng Chinese petchay. Favorite namin itong Chinese petchay, guys. Ilagay sa, lagyan ng sardinas, or ilagay sa sabaw. Masarap siya. So, tipid yan. And then, bumili na rin ako ng sotanghon na mga cup noodles. Actually, 3 lang. Ayaw kong sumobra yung mga namin sa noodles. So, 3 lang. Nagustuhan kasi ni Papa yan kasi si Papa hindi talaga siya mahilig sa mga noodles. Pero yan, bet niya. And, eto, nabasa na siya. Bumili kami ng eto, nag-level up lang ng konti, guys. Heinz tomato sauce. Kasi yung Del Monte kasi namin na ketchup, parang ang tumatagal, natatamisan ako. So, eto medyo pricey to, pero i-try lang natin. And then, Bear Brand na may free na 2 Milo. Milo. So, ayan. And then, ano to? Cheese. Cheese. Butter. Ayan. Meron tayong butter. Lagyan natin sa freezer yan ngayon. Sa ref. Bumili din ako ng, para dun sa pasta natin. Tsaka sa, meron kasi kaming afritada na 2 for this week. So, yun yung ating lalagyan yan. Ito para sa afritada, 2 patatas, 18 and 19. So, 2. Dahil meron pa kaming pasta noodles doon. So, half lang yung binili namin. Ayan, ram. Pinakamura talaga yung ram. And then, bumili kami ng bell pepper, 28.50. Bumili kami ng bag. Favorite namin itong bag. Pag nag-grocery kami, bumili talaga kami isa-isa kasi maganda yung mga bag nila. This is 54 pesos.
So, ayan guys. Hinintay ko lang na medyo, kasi medyo masyadong maingay. And then, bumili ako ng mga supplies ni Hagrid para sa homeschool namin. And, ito yung nabili ko. Actually, ano to? Mga, ni Hagrid. Kasi gusto ko talaga, sa homeschool kasi namin, yun talaga yung goal ko na mapakilala sa kanya yung mga, talagang yung mga Filipino, talaga yung culture, ganyan. So, merong bahay kubo, meron ding, meron ding good manners, ayan, and then merong solar system, kasi yun yung gusto kong din sa kanya. And meron din tayong Go, Grow, and Glow. Actually, marami pa akong gustong bilhin. So, bumili ako ng ganito. So, mga poster to guys. And then, meron din ibang mga, din dito, yung mga volcano, something ganyan. So, yun yung gusto kong i-study namin. So, ayan. Bumili din ako ng my first multiplication and division activity book. And isang ganyan. Ruler. Ayan. Itong ruler, this is, ano ba to? Walang price guys. Ay, ito. 19 and 75 cents. And, wait lang. Ito kung ibang mga nabili dito. Bumili din ako ng, colored pens. Used to, 31 and 75. So, ito din, bumili din ako ng watercolors, 69 and 75 para sa arts namin. And then, ito para sa listahan ng aming mga orders. Akin yan. Bumili din ako ng polar bear na double-sided tape. This is 17 and 75 cents. Ayan. Double-sided. And then, scotch tape. Supplies ko. And then, stick-in glue stick. This is 21 and 75. So, pang to namin, homeschool stuff. And then, sharpener. Actually, naghahanap ako ng sharpener na yung automatic. Kasi, nahihirapan si Hagrid mag-sharpen dun sa mga, sa mga pencils at saka mga colored pencils niya. Yung total ko pala sa grocery, guys, is, ano ba yung total natin? 1,883.80 cents. So, yun yung total natin dun sa grocery natin sa Gaisano. And then, ano ba to? Ito mga, to ni Papa, shorts. Bumili si Papa ng shorts. Bumili din ako ng grapes. Random na to, guys. 100 pesos yung kilo ng grapes. I don't know why, bakit ang mura niya. Pero yun yung, bumili ako ng isang kilo. Actually, no. 1 and 1/4. So, 125 cents. Ito yung mga gulay ko. So, long last time, sa palaya ko namili. So, since kailangan ko ng mga ibang, marami akong mga kailangan na nasa mall. So, sa mall ako namili ng mga gulay. Hindi naman sila nagkakalayo din ng presyo kasi same lang din. So, this is 13 and 75. Merong, ito 13.50. Ano to guys? Petchay. So, ano pa ba? Tatlong petchay, tatlong pack ng petchay yung binili ko. Meron din tayong kamote tops. Ayan. Ito, kamote tops din to, pero iba yung klase niya. Parang, siya, purple. And then, ano ba to? Kamote tops din. And then, bumili ako ng calculator kasi ang hirap ng walang calculator, guys. Sobrang So, kanina habang ako ng electric fan, dinadaanan ko na lang kasi to. Pero talagang kailangan ko na ng calculator. Wala akong ibang nakita na kulay. Ito lang. Ayan, naghanap ko ng white, pero ang mahal ng white. Ang mahal ng white. So, ito na lang yung kinuha ko. Wala lang yung battery, pero okay na to. Makaka-total na tayo nito. Kasi sa mga tutotal kasi ako pag sa mga orders. So, better na merong, calculator. Ayan, red yung kulay niya. So, yung itsura natin. Ang ganda ng niya.
So, carry na rin. So, yun lahat yung nabili natin. And actually, bumili din kami ng carrots. Bumili kami ng carrots para sa aming lumpiang Shanghai. Kasi sobrang mahal ng carrots. Guys, umabot na ng 100 pesos per kilo. Dati nabibili lang namin yan ng 20 pesos. 'Di ba? Sobrang mura na ng carrots. Maramihan kaming bumili ng carrots kasi syempre per batch, 8 kilos yun per batch yung pinapagawa namin doon. So, isang araw lang yun. Ngayon, 100 pesos ang kilo. So, ilang kilo yung maano namin. So, pumunta kami doon talaga sa pinakabagsakan ng gulay. And then, nakahanap kami ng, pero ang dami naman. Yung isang sako talaga, 72 kilos. Baka masira. So, sabi ko, sabi ni Papa, bumili na lang ng, titig, Kasi nakahanap kami ng 25 pesos. So, carry na yun. So, yun. Nakabili kami ng 18 kilos lahat. So, nandun na sa, paggawaan natin ng lumpia. And then, yun yung mga ganap today. And, nakatulog ako kanina. Nakalimutan ko kanina na mariham o manok. Wala na ref. So, ayun. Yun lang lahat guys. And kailangan ko ng idikit to lahat. Yung mga posters ni Hagrid. Kasi para yun sa homeschool namin para bukas. So, ididikit ko yan. Para gusto ko visible yan. Nakikita niya yan. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. And don't forget to subscribe. And see you in my next video guys. Paalam. Okay? Bye!